tradisyon, tingkakatamong Sinupon Festival. Kaya payak ng pugihingan. Dagal pong salamat, Kong Edwin Lukong. Kung mamuntukat suyangan po, i-Presidente na ng Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. Palakpakan tayo po ito. Koyang Per Kailao. Ay di po. Ayaw pa yabang po! Good morning! Good morning! Kapali na at lagningal po. Uri na sabihan eh, muran na po. Yung kaya katamong album ini, Aldoyak na December 8, Immaculate Conception, yapinin kaya kaming kapasalamatan. Bitawan niya kay alang obra, alang klase. Na expected, akala po manalbe, akala may participate, and tutupin, labi kayong anam at contingents. This is the biggest contingent ever. So palakpakan tayo yung sarili mo, ating Sinukwan Festival 2023. Gustuya, intinatan tema, ngayon banwang iti. Kaya nakan manimuna, masabal king kultura. Ikong kaya nakan, ikong manimuna. Ulingi kaming memuntukan 26 years ago, I was 40 years old. At ngayon, makatalakad kayo pa. Pero kailangan minang idake o ilipat. Karing kaya nakan, nanti mong kangkong Erwin, palakpakan tayo. Anong kapagal, ang po ay Atty. Noy. Nung nakakitsupure, tangabeming aliwan, alaki yan eh. Eno po gad binigising siguro. Hindi katang Hermana Mayor. Hello. Medyo masakit siya po, but siya abroad, kukuya, pero gugusal niya. Yung Madam Sonia Soto, ang kagalay, palakpakan tayo. Hindi katamo pong chairperson. Nakaprame naman to, Lasatin. Hindi katamong Board of Director Emeritus, Chairman, Itatang Rolly Rodriguez, Imam Lou Javier, at then abiyami pa, na alam patungot gugusal. Ang gangi Apong Peter, kaya kakit siguro matuto dyan pamuranan. Po, so, bibiyami na po kayo. Ining Sinukwan Festival, ikong kayanakan, yapin di kayong manalbenge ni netang bisa, sumawok, makyabe, emo tumangon, nunge gumusal, gambulan, ing kulturang kapampangan. At tatanda ko pong makyabe kay kami, lapitan nyo kami mo po with open arms. Piyaben namin tayo ang pasulungan, palablaban, ing kulturang kapampangan. Ating tangkasabyan, Ken Leong, Ken Tigre, kung tatabot. No? Kitang kapampangan, resilient mo. 26 years is 26 years. Kailangan, niyabe-yabe, ipanantabe, ipanyansad, alang titiblad. Yan po, kailangan agit de kay katamo, itang kapampangan. Nung etamo sino po kay Mount Pinatubo, Lindoya pa yung Sinukwan Festival, huli na ning Mount Pinatubo. Po, palakpakan damo yung sarili damo, itang kapampangan. Panindigan damo na matapang damo. Nung nanuman bibiyena ng environment o nung nanuman daratang kaya katamong challenges, ini akabyusan tamo, kinlugod na ning ginutamo. So, iko pong kaya nakan, dakal pong salamat. Hanggang manatagan, si LTV 36 especially, at alamatun mo naman, balo ko palakpakan tala. Duling niya, kaya bene po yan. Alalaman pong bayan din, pero elamatod doon. Elaman mamangan, pero tatabala po. Parang kaya katamong judges, nakal po salamat. Maraming salamat sa inyong pagdating sa mainit na pagbati, no? Mula sa Foundation for Lingap Kapampangan. So, on behalf of the Foundation for Lingap Kapampangan, on the 26 years of Sinukwan Festival, we welcome you all. Luidja in Kapampangan. Palakpakan tayo sa laskan. Yeah. Sir Per Kailao, yung presidente na po ng Foundation for Lingap Kapampangan. Okay. Kaya ginuging niya po yung tangitan na ng Sinukwan 26. O ako naman kaya pila na ng mga games. For the opening ritual, palakpakan tala po, Reng Sinukwan Kapampangan.
Dakal pong salamat. At bilang tradisyon ng street dance competition ng Sinukuan Festival, akakad kayo nga mas, akakad kayo nga. Sabi tamong tumerak, eh? Okay? Alam mo showdown yun eh, kasi kota na yung tamong individual or group performance. This time, Antoyo kanyan, ninumpe ka magaling kasi i-video na kanyan. CLTV36 live yun. Eh? The insurance, documentary purposes. Pilang banwa, akakit sula rin itsura yun. Pwede naman i-replay tayo. The King. CL Sige, Noel James facing you. Okay. Bagong bisang po, ingkaya katamong parada. Maraming muna na rin ingkaya katamong self-type marshals. Dakal pong salamat. Start na po yung ingkaya katamong parada. Tuloy-tuloy po yan. Ay pinyang po, ingkaya katamong drum and lyre. Santo Domingo Elementary School. Nakalay pa rin. Ay, nakapato ka na. Bagong bisang po, ingkaya katamong parada. Santo Domingo Elementary School pa. Ayong pinyambot kay katamong drum and lyre for the elementary school. Santo Domingo Elementary School. Kevin, magbaback ako na ito ha. Ang daming dumadaan, di tayo pwede mag-ano. Hindi makitang tugdan. Oh, yabi na po yung parada. Saan natin? Yabi na rin kay katamong dance competition. Ini po ang Santo Domingo Elementary School. Sinambot natin kay katamong drum and lyre na ginawat sa Domingo. Third Santo Domingo Elementary School. Sabi ka ni parada tamo kila itabo ni Kalesa. Yeah. Oh, Tempong Fans Club, ay lalagpas kitang gay, simento. Maningil lang po kanya, ba't sinilagpas ko? Santo Domingo, drum and lyre, palakpakan tayo
laban at lakambini ng Sinukuan Festival. Maraming katamong alis na makasakay. Palakpakan tala, kaya kailangan mo ng Princess Sita winners. Ayan, baka nila kalago. May katamong Princess Sita, palakpakan tala po. Thank you na tamang lakambini ng Sinukuan Lakan. Ayan. Ayan, waiting. Po ka santing na po. Kalago, reng, tangan. Dalan niyo po yan. Pamili tsu, mga giyo. Sige. Thank you. O, parang pakatala po rin kayo katamang lakan, bini at po lakan. Yung mga kasi lakali eh, lakali. Ang po lakabuti. Yung panahon niyo. Second, ang Bolivas Elementary School Drum and Learn. Magaling labura nga na karin ya. Ikami rin nga doang araw muna may games si ganitong milaban-laban lang. Eh? Ano kagaling din kayo na rin. Okay? Okay. Oh, maglelemak na po ka ito magyari. Mag-umpisa na po yung street dance competition. Yabi na yan. Sichubader Elementary School. Oh, hold kayo mo si Chupader. Mag-umpisa tayo. At wala rin judges kayo na tayo. Oh, maglilita ang pumbagya. Ito sinabi ko na din. Palto tayo po yung dike. Yung dike kabalati. Palto tayo po. Di pa tayo pumbagya. Eh, bala po mag-perform sa list rin anak tayo. Renga kalugurang Pulis ang kamasikan, si Chupader! Puyong mga ball elemental. Angeles City Elementary School para si Chupader. With the team, magsasaka.
Balita mo po bagya, ilang mga apat performance sa Serenada. Kaya tamo tayo. Lugar na rin fans na rin si Chumadero. Sabi ko bilisa kay Messi. ¡Viva! ¡Viva! ¡Viva Sino Juan! ¡Viva! ¡Viva! Sitio Pader! Palakpakan! Si Chumader Elementary School. Ulong Maragul. Angeles City. Dakal ko salamat. Mayor Pogila sa Pilipinas. Malabasan tala. Malabasan tala. Ayun pala. Dapat, ano to eh. Kahit doon tayo sa gigig pala eh. Para makapag-exit tayo eh. Dito banda, exit. Palabasan tala po. Kaya ba may balik na mo yung posisyon? Oo, kahit pala doon tayo eh. Dito na. Kahit doon tayo, kahit doon tayo. Yan. Okay? Bayo tamo po Para ng malapit gas tayo kayong makapag- susunod. Kasi ganun Maglele tayo sa sarili tamo. Para at least di tayo Yan. nakaharap. Atrasin. King Chairman. Atrasin. Atrasin. Matras tamo po bagya. Kasi miras na gan mag-perform eh. Nakalulus na maringala ka lang ng space. Matras tamo po bagya. Pasis po sa ano. Matras. Baldo tayo po yung malating dike. Kaya tapong lalam. Karin tamo. Kaya tapong lalam. Kaya tapong at sumarin. 93 na lang. What? Opo, pasis kami po ka rin guard, tsaka PNP, pasis po. Doon po tayo sa baba. Kasi po walang space yung ano, yung mga perform. Kawawa naman, ang -1 kayo.
Kutod Elementary School. Palakpakan tala po masikan. Pakiplay pa ulit ang music dapat. Okay? Tuloy po yung music natin. For the exit. Palakpakan tala masikan. Kutod! Ano yung kung kutod din ni Angeles o Angeles? Kutod Elementary School. Nakalpong salamat. Ate. Palakpakan talo po sigan. Nagul yata BJ Mayon Fog. Dengan pa kanyan na po. Ano kasanting pati natin itong si Chupader, Angeles na rin. Ano yan? Rempong ipong nakala po magyabi Angeles City niya. Thank you na po. Yan. Thank you na. Galing. Palakpakan tala po, Kutod. Ngayon naman, EPSA Resettlement Elementary School. Ito po. Awa rin Kutod pala. Ay magiramdam king kape, balita to pinyon. Ang papakart. Magleleta mo po. At wayang bagay anong ko maglele, ileleta kayo. Mga nitaya mo, nepo. Paldo tayo po itang dike. Ating dike yan, malatiya mo. Dike! Sagli mo. Sandali lang, hold on. Pwisto muna, pwisto. Ay. Balo yun po, maragol yung factor itang papalakpak at puguguli sa kayo. Kasi rin performance, dareng kayo katamong teterak. Makasalalay kayo itang pamag-encourage you. Ne? At saka kayo pong mag-perform. Maili kayo kasi live tamo po. Gang CLTV 36. We are being watched all over the world. Matras taong pang bagya. Matras taong pong bagya. At bayang bagay yan. Nung ako matras, atras na kayo. O ilele na kayo. Yan. Dapat pala maapot ang susunod mga bitamong guide. Lubid na ating laro. O itang ginayod din keng guide, keng laro. Bakit tayo lang makadikit kita lubid? Hindi nila laro niya. Next year. Ay, sorry. Thank you. Makaya dyan po ba? Ang EPSA Resettlement Elementary School. Just give us the sign. Okay, ready? Palakpakan tala pong masigan.
CLTV 36 na yan. Albenda Katambong yata. Yeah. Iyabang ka. Palakpak, first round! EPSA, the Settlement Elementary School. Angeles, Sweden. Galing na talagang kaya po. Palakpakan tayo masigan! EPSA, the Settlement Elementary School, Angeles City. Yan. Bring mo na yung sapatos. Thank you, Mayor Pogi, ha. Pogi kayo po rin ngayon. Palakpakan tayo sa mga ng tao! Yan. Eh, susunod, mag-iinita mo. Pasirin mo lang na rin pagpagdariling, paspas siya kere. Mag-iinita mo. Malaman sila ko panuwakan yan, kakataring Angel. Pasirin mo lang, mag-iinita mo po. Pasirin mo lang na rin pagpagdariling, turang kayo. Makiyabang na. Eh, kapampangan, mayabang na kasi sila pag mayabang. San Miguel, Arcangel, palakpakan na po. City of San Fernando. Music. Antonio Pans Club, huwag nila papalakpan. San Miguel, Arcangel, City of San Fernando. Oh, iba. Maingay na. We're live at CLTV 36. Albenda Katambong yata. Bali po, magkasakit na rin judges tamo kaya pamang susunod yun. Panyalimin na lang at Pilpota.
macho lang wala rin sa San Miguel Arcangel eh. Makabura lang sa halo. Bubura lang sa halo. Pangantala, San Miguel. Palakpakan masigan, San Miguel Arcangel, City of San Fernando. Yan naman siguro mag-sponsor ng marabulang kumpanya din eh. San Miguel po po nebra. Eh. Macho na rin San Miguel eh. Buburan lang sa alo. Buburan lang naman na tiyan. Okay, level 2, pero Bayuta, ready po rin champion kay Drum and Lyre. Sinukuan Festival 2023, Kaduan Tete Elementary School, Drum and Lyre, Grand Champion. Palakpakan talo mo masikan. Yan pa mong costume daw, mete na kayo. At lumaldos sa libo yan. Okay. Yes. Ay! Gulot! Just po kasi may store pula, ayaw po makaigigit-gitan. Alila, magkadala ko yan. Sige. O, palabasan tala po rin kaya katamong Kaduan Tete. Palakpakan tala mo, Grand Champion! Drum and Lyre Competition 2023. Level 1, elementary level eh. Makanya lang po. Kasantiin ka rin ang costume pa mo. Alain din ang pati Michael Jackson. Salamat Kaduan Tete, congrats po. Masaya yan naman pong feeling Drum and Lyre Competition. Huling Kempamong Sounds, manghiyan na lang. Maglilita ang palabasan kada. Let's now proceed on the level 2 of our dance competition. Oh, maglilita mo si Bayo. Maglilita mo po, kami mag-umpisa kayo nung ako maglele. In German, Adrasen. Yan. Sige po, maglilita. Pwede tanong manikwaking side eh. Paltot ang malating dike. Mas maragul na rin mag-perform, mas maragul na po space, kailangan. Matras pa, sige po. Rin po matsukening ring official photographer, videographer, po po live telecast na po. Kaya at saka yung live tamo kaya internet, kaya Facebook. Yan. Matras pa. Kaya tatamo ating bato.
Kaya natin ba to? Eh kami mag-start, nung kayo po matras. Yeah. Kaya natin ba to? Sige po. Pwede na akong manigwang picture of video at sukay kayo. At sumuging anggulo yan. Yeah. Anggulo. Yeah. Magulo. Use it. Ladies and gentlemen, San Isidro Labrador Festival, Minalin, Pampanga! Nalabasan na alam ko. Nakalpulis na lang. Susunod po. Ay banda po ng street dance competition. Diretso ay po Robinson, may kita mo ka rin. Baka na nyo bubong pagkul. Karinig kita sa tamo. Dance interpretation. Oh, magkailan na mo. Mabilis yan eh. Barangay Sindaland. Arcangel, Archangel St. Michael. English ka pala. Okay? At orang fans na, buti na papalabak. Yapi na ita. Music! Sindalan, Archangel St. Michael. Susunod po, salamat Barangay Sindalan, Archangel St. Michael. Susunod po, Angeles City National Trade School. Malas kayo. Nung kapansin na niyo po, medyo short ang bagyaing level 2. Level na kasi rin mag-perform. Senior 10 period minepa. Pero the performance is the basis of this, okay? Competition. Here we go. Palakpak! Angeles City National Trade School!
City National Trade School para pangtala pong masigan. Representing the Twin Fiesta of Angeles City, Lanaval de Angeles and Kitstang Apong Mamakalulu. Ang basa tala po. Susunod po, Exindalan National High School! Sige po, bilisan tambag ka. Huling magparada ta ng kaibat. Dance and prayer interpretation na Migitigi Tambo Robinson, ya? Palabasan tala po, maragular yung props da. Yan. Kaya ko daramdaman yata rin kampana. Ayaw Angeles. Sindalan National High School, Punch Club! Music please! Smile mga anak for live at CLTV 36. Ayan, naka-drone kayo po. And with our cameras right here. Alapakan, Punch Club! Yeah. Manampungan na kita ang Mountain Dew. Ang talantalo po, Sindalan National High School! Nagyagalaga na pakiyabi sila mga festival. Mga galing lang natin. At mayabang nila. At marunong nila. Sirio San Fernando Pangurin, Palot Cabio. Yabing po rin Palot Cabio Tribe, Sirio San Fernando. Mas masalala kayong Mountain Dew rin. Mag-smile tamo at we're live. Music please. Salamatan tayo naman ni Governor Geristerto Pinedale, karang subsidy bigyan. Nakal po salamat. Nakal po salamat, Palot Cabio Tribe of City of San Fernando.
kaya katamong gobernador, kaya ayong subsidy binyera ka rin kaya katamong participant. Dakal po salamat, Governor Dennis Delta Pineda at rin po mityabi ang kanyang Street Dance Festival. Dakal po salamat kay South Yuking
Nakakolect pa rin to. Nakakolect mo na yung ano? Earphone. Sige, recording na lang ako dito para... Lalaki ito, hindi rin papalog. Ano na yung lalaki ito? Ito.
cellphone po pala sila. May cellphone na lang sila. Separate. Ay. Salamat, Sitio Pader. Susunod po, Ingweco Balibago Elementary School. Alright! Salamat, Hueco Balibago Elementary School.
Magleleta akong bagya para po dinatala po ng space din kay katamang dancers. Susunod po, Tengkutun Elementary School.
Medyo iwasan talang po itang pupukin ha, tapos taklakin. Boss, boss. Atras na ng konti, okay lang, okay lang. Pasibayu, ng EPSA Resettlement Elementary School.
magbilang, itatawid kay level 1. Para pakatala rin, San Miguel Arcangel, ni San Bernardo.
Salamat San Miguel Arcangel ng City of San Fernando. Palakpatala po. Apit po din ng Ikatamong Level 1. Bota po panalbetala kay Robinson Star Mills para naman kay Karela Free Interpretation. Hindi po sa sentala po rin making kampyonato tamo o champion kay Dramenland. Then Caduante Elementary School. Palakpakan tala po. Bawal sa lagi na. Ayun, meron tayo. Sige, bitawan mo ng dito. Nandito yung Maglilita po sa liyan, yung dadalan sa liyan. nakarinig naman ko sa ganito. Makarinig naman po. Kasi yun nung Maglalita po bagya kasi kailangan niya po yung espasyo bagyan.
Ila po den champion tamo keng drum and lyre competition. Menikwala namang best in uniform and flag bearer. Muli po, ikadwang Tete Elementary School, drum and lyre. Susunod naman po, ikinakataming street dance level 2. Makaredy na po? Palakpakan kala po na imumunang kalahok para may street dance competition sa secondary level. San Isidro Labrador Minalin. Dakal pong salamat San Isidro Labrador Festival Minali. Palakpakan tala po. Ngayon naman po, kakadwa kalahok para kay Street Dance Competition Level 2, Barangay Sindalan, Arcangel, St. Michael.
Dakal pong salamat, Barangay Sindalan, Archangel St. Michael. Palakpakan tala po. Ngayon tala pong tumayan, day ikatlong kalahok para kay Street Dance Competition Level 2, the Angeles City National Trade School. Palakpakan tala po. Dakala salamat, Angeles City National Trade School. Palakpakan talo po. Ngayon naman po, ituturing kalahok para kay Street Dance Competition Level 2, Sindalan National High School. Palakpakan tala po.
Dakala Salamat, Sindalan National High School. Palakpakan talo po. Tumayan tala po na yung ikalimang kalahok para ng Level 2 Street Dance Competition. Palot Cablo Tribe, City of San Fernando, Pampanga. Dakala Salamat, Palot Cablo Tribe, City of San Fernando, Pampanga. Palakpakan talo po. Ngayon naman po yung tutuking kalahok para ng Level 2 Street Dance Competition, Porac Model Community High School. Hinantala pong masikan na palakpakan.
Dakalang salamat, Torok Model Community High School.
Palakpakan sa Lakuren, Buego, Calibago Elementary School. Salamat, Buego, Calibago Elementary School. Magyari na kayo pong magsadya ang ating Robinson Mario Santana. Oraya muli kaya katang pangatlo. Lutut Elementary School. Palakpakan sa Lakuren, Lutut Elementary School. Okay din ako. Ang pinili mo po, wala kong tao dapat yun. Bigla ko tinanggal. Tapos bigla ko tinanggal. Sibay po, rin na po rin, Kutut Elementary School.
Elementary School. Reminders mo po na kung tao dapat booking kanan. So tamo mag-booking bilig. Yeah? Reminder, tapong din. O, Rena, o. Sige. O, Rena po rin hatang pangapat. A participant. Dating ila din. EXA, Resettlement Elementary School. Palakpakan tala po. Reminders mo po, alam mo tao kayo ni Dalan. Kaya kayo ng mungkin. Palakpakan tala po, Ren.
Salamat! EDSA Resettlement Elementary School. Salamat. Olay na po, nagkakatamong pang-5 at nakaulit kay Level 1. Yasmin Hilare, City of San Fernando, San Miguel, Arcangel. Kahit bumper lang, lilipat.
Palakpakan tala po rin, City of San Fernando, San Miguel, Arcangel. Dancers. Kanya dyan po request ang kanilang choreographer na matrasta mo po ano. Maragol po yung space sa Beta po nga pala retang po din. Ating po retang level 1, ating retang elementary school. Ngayon po, ting level 2, ting high school and colleges. Wala ka talagang bilib bang ating muna. Ulo sa alam. Busitan mo yan kanyan. Okay na po, rin kaya tamong mo muna, king level 2. Papalugno po rin San Isidro Labrador Festival ni Minali.
Ready na po. Ring San Isidro Labrador Festival ni Linari.